Simula kahapon March 31 ay epektibo na ang pagpapatupad ng Department of Agriculture sa 45 pesos na MSRP o maximum suggested retail price ng imported na bigas. Ayon sa ilang retailer ng bigas, susunod naman sila sa direktiba ng ahensya. Subalit kailangan muna maubos ang dating nakaimbak na bigas at nabili sa mas mataas na presyo sa kanilang mga supplier. Ayon sa DA, maaari pang maibaba sa 42 pesos ang MSRP ng imported na bigas, ngunit hindi muna ito ipapatupad sa susunod na 2 buwan para hindi maapektuhan ang mga magsasaka sa mababang presyo ngayong darating na anihan. Layunin nito na mapigilan ang market disruptions at ma-stabilize ang presyo ng bigas sa mga merkado. Siyempre kung yung ano nila, siyempre kung yung papautob nila, what for? Pero paano ang epekto? Depende naman yun sa papabaka. Oo, depende na yun. Supplier. Naman ka base. Siyempre, araw may kararagaya. Siyempre, papautob mo. Ito mahal man. So, mahal. Mabis naman kami. Itong bagong deliver na ano. Papahubos na muna to. Bago ka mag-transfer ng mga pababa. Kaya mo may stock ka. Mahal ba itong binaka mo? Siyempre, yung mga kararagaya. Kung yun sa baguan, dyan ka duman ka base. Dahil siyempre, malulugi ka man eh. Jan Amador, CSN.